Hello, good morning po mga kapanyero. Ito po, pansamantalang inaayos ang aming deep well mga kapanyero. Ayan po yung bangking ko. Yan. Kaway-kaway ko dyan. Kasi wala na kaming magawang paraan. Kaya magagaling itong mga kasama ko rito na gumagawa ng deep well. Mamaya po, tignan na po natin ang pinaglalabasan ng tubig sa aming deep well. Pagsamantala po ay dito makita. Yan. Naririnig niyo po ang tunog. At ito pa, may mga saging dyan. Yan. Mga tanim ko lahat po yan. Maraming sagingan niya. Yan. Lupain ko yan mga palay. Malapit ng mamunga. Kambing ko doon. Mga kambing ko yung mga yan. Kalap-kalap lang yan. Ito po, yan. May nagunguhang kahoy dito po. Yan. Yan po si Merlita Calderon Reyes. Siya ang